Hello mga Inyens. Mga Inyens, no, dito tayo ngayon sa may sidecar, no, sa may Barangay Binmali along highway, no, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Update ko naman, no, ang presyo kasi ano ngayon, August 14, 2025. Kaya alam mo yan, samahan nyo ako. Ito siya mga Inyens, no, update ko lang yung presyo dito, no. Itong ano mga Inyens, naka steel top nito is 36,000. Ayun mo yan, no. Ano mo yan, stainless mo yan, stainless. Ayun mo yan, stainless siya. Ayun mo yan, so, ito yung loob niya mo yan, so 36,000 mga yan, no. Ayun mo yan, so ayun mo yan, so naka, ano siya mo yan, stainless yung ano niya, bubong niya. Ayan, 36,000. Bale yung ano niya mayas, no, yung location nito is ano lang, along highway lang, no, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Ito mayas, so may upuan na dito. May upuan na. Ito mayas, may upuan na rin dito. Ayan yung design ng upuan niya. Pero ito mayas, no, hindi ito stainless dito, kaya ano to, 28.5. Ayan, 28.5 mayas, no. Ayan. Ito mo yan, so ayan, 28.5 mo yan, so 28.5 yung ito mo yan ang 36,000 kasi stainless dito. Ayan. Tapos stainless na sa mga gilid-gilid yan. Bale yung location niya mga Inyens, no, dito lang sa may tapat ng Rupina, no, sa may Gayaman, no, anong highway, no. Bale yung number niya mga Inyens, to, ito mga Inyens, so kontakin nyo lang mga Inyens dyan, number niya. Ayan. Tapos ito mga Inyens is 26,000. Ito. Ayan. Ito. Dito na siya mga yan, so, sa may tapat ng Rupina, along highway, Binmali, Pangasinan. So yun naman yan, so, yung updated price dito mga yan, so, yung presyo niya, 36,000 yung stainless, tapos 28.5, tapos 26,000 yung tela yung bubong niya. Okay mga Inyens, no, August 14, 2025 yung presyo ng ano may yan, sidecar dito sa may Barangay Gayaman, along highway, Binmali, Pangasinan. Okay mga yan, salamat sa panonood. God bless everyone. More power, tips, sana sa butikang kalagayan. Bye bye mga Inyens.